Kung sa ibang kwentong pamilya, tulakan ng responsibilidad ang madalas nating marinig sa magkakapatid na may mga alagainang magulang. Ngunit sa reklamong idinulog sa ating programa, iba ang sitwasyon. Ipinagdadamot ang ina mula sa mga kapatid na di umano'y mga pabaya. Ito ang mariing itinanggi nila Edeline Fornalisa at Jose Abrahan, kaya naman personal silang dumulog sa programa at humingi ng tulong na magkaroon din sila ng karapatan at oras sa kanilang ina. Maaari niyo po bang maikwento sa amin itong reklamo po ninyo, laban po dito sa kapatid po ninyo? Pag pumupunta yung ibang kapatid ko, nagagalit siya. Yung siya yung nagsabing napapabayaan namin. Okay, napapabayaan daw ninyo. Hindi naman namin yung napapabayaan. Siya lang naman ang nagsasabi na pinapabayaan daw namin. Saka laging nanghaharas yan pag napunta kasi doon sa bahay niya. Kung ano-anong sinasabi niyan, ma'am, nang mumura yan, lahat-lahat. Kung sa aso nga, ma'am, hindi na pwedeng kainin, ang sinasabi niyan sa amin. Gaano katotoo na ipinagdadamot niyo po sa mga kapatid mo? Galing na mismo sa ano nila na hindi sila napunta dahil nga galit ako. So, hindi ako ma'am pwedeng magdamot. Maliwanag po, nanay, na hindi nyo po ipinagdadamot sa kanila yung nanay. Hindi, wag na kayong magsinungaling. Na andito tayo para tayo'y magkaayos. Ako ang isinalita ko, sinalita ko. Kayo, may mga kahalong kasinungalingan. Pinuntahan ko ang nanay ko kasi papalitan nga ng diaper. At umiiyak na yung diaper ma'am ng nanay ko, halos puputok na. Ngayon, ibinato ng kapatid ko yung upuan. Lumabas siya, ma'am. Kinuha niya ang itak, na sa tuwing maglilinis ako, nakasukbit yan ng itak. 2 bis ako, ma'am, ang ginamit ko flashlight. Nakikiusap yung matanda, pailawin. Hindi nila ako binigyan ng ilaw. Ma'am, sa totoo, hindi ko po kayang aburiduhan yung nanay namin. Hindi kagaya ng ginagawa niya na pag nagpapalit siya, kunwari iiyak. Kung ano-ano sinasabi sa nanay namin. Kaso ma'am, wala kaming video. Pagkatapos, ito ang pagbubuntungan niya. Puro yan ma'am kasinungalingan sa totoo. Meron kayong nagustuhan na alagaan yung anak nyo? Opo. Parehas po kayo dahil mahal nyo ang nanay ninyo. Kaya lang, mukhang naiiba po yung interes dahil meron po kayong galit sa isa't isa. Yes. Parang nagkakaroon po kayo ng kompetisyon. Pero matanong ko po kayo, gusto nyo parehas yung pag-aalaga at pagmamahal sa nanay nyo? Opo ma'am, kasi ako mahal na mahal kong nanay ko. Hindi ikaw ko din, nanay. kayang gawin Lalo na, ma'am, Ikaw sinasabi tatay, niya. ganun din. So, ibig sabihin, ang kagustuhan po ninyong matulungan, maasikaso yung nanay po ninyo, ay parehas. Yes, ma'am. O, ang tanong ko, Nay, kung pumunta po itong si Helen, itong mga kapatid nyo, para dalawin yung nanay mo, welcome po ba? 3 ang gate. Anytime na gusto nilang pumasok, welcome sila. Gusto nyo po ba na maging maayos yung relasyon nyo po magkakapatid? Opo. Opo, Tay. So, kayo po, okay po sa inyo na magkasundo po kayo magkakapatid? Opo. Dahil kayo po yung matanda, nanay, pwede po bang kayo na po yung lumapit sa kanila? Ako as a panganay, hindi ko siya pwedeng puntahan para lang mag-ano. Kasi alam ko sa sarili niya na may mali siya. Ang tingin mo, tumingin ka sa akin kung talagang ikaw ay willing, ma'am. Okay, sige na. Na ako ma'am yan, tanong asawa niyan, sinampal na ako nung sa barangay. Okay. Sorry ma'am, pero talagang hindi ko kaya. Dahil yung asawa niya, Okay, kung hindi mo kaya. Dahil sa pataas na ng pataas ang tensyon sa pagitan ng magkakapatid, minabuti ng aming team na personal lang dalawin ang sitwasyon ng kanilang ina upang alamin ang tunay nitong kalagayan. At sa aming pagdalaw, makikita sa mukha ni Nanay Juliana ang pagkalito. Ngunit nang matanaw na rin niya ang mga anak nitong sila Edeline at Jose, tila nasasabik itong makitang muli ang dalawa.
Pare ko sinda. Nalila ko nung kaage. Maugma ka na nadidisinda? Maugma ka? Amo. Kukusa ko di na mo nagdadali. Nagrawat ang bot niyo na, nadidisinda pumunta dito. Di mo na ko ang kaya mo pinatid mo. Magali ka mo na. Magali ka. Ata amo adun tenay ka. At para sa formal na pag-aayos ng magkakapatid, sa presensya ni Blandino Lumangaya, ang punong barangay ng Barangay White Deer Jubilean Albay at kanyang sekretarya ay muling nag-usap-usap ang magkakapatid. Kasunduan na, anytime na gusto nindang umadun dide, welcome sinda dide. Hindi na sinda magparaano ning mga negatibo na hindi sinda nagadon tapalibot ning kodalan balay ko, no. Kung umadun sinda dide, bahala sinda. Umadun sinda diding wara ako, okay sanda. Bukas ang balay ko. Wala silang isasalita against sa akin. Wala din akong isasalita against sa kanila. Tapos, period. Ako kung makikapagsundo ako, tapos na. Ang kasunduang ito ay nagpapatutuo na si Edeline Cornalisa, Jose Abrahan, Helen Abrahan na nagkasundo na anytime pwede silang magbisita sa bahay na tinitirahan ng kanilang ina ay pwede at tatapusin na ang kanilang alitan o away. Hindi ko nga alam kung bakit biglang ano na yan eh. Nagbago. Dati, hindi man ganyan yan. Magkakasundo kami niyan. Kung pwedeng mabalik. Magkakasama pa, sana. Kaso ngayon mahirap na. Hindi naman pwede maibalik. Hindi na kaya. Nararamdaman niyo ngayon, ma'am, na finally pwede na kayong dumalaw kay nanay. Masaya po, ma'am. Makikita na namin siya. Daw anong oras pwede naman siya makita. Hindi tulad nung dati na, hindi talaga namin siya nakikita. Na-miss ko man talaga, ma'am, kasi dito, katabi ko yan matulog nung nandito yan. Yun lang naman, hinihingi namin ang karapatan namin na madalaw namin si nanay kahit minsan, naghahanap. Naghahanap siya at maghahanap sa amin. Kaya maraming salamat, ma'am. Salamat po sa Ako Bicol, Tabang, Aura mismo. Maraming salamat po, ma'am, talaga. Natulungan kami. Sa buong staff nung Ako Bicol, sa Kapitan, sa inyo, boss, salamat na naman. Kung ating iintindihin, iisa lamang ang nais ng magkakapatid na sila Edeline, Jose at Armida. Nagkaiba man sa pamamaraan, ngunit iisa lamang din ang layunin. At ito ay maalaga ang mabuti ang kanilang ina. Kaya naman laking ginhawa para sa lahat. Nang manaig pa rin ang pagpapakumbaba ng magkakapatid alang-alang sa kanilang ina.